Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. Ayan, marahay na aga sa Induga Boss. Ayan, bali mag-share tayo about sa ating GCash. Ayan, yung ating GCash is GCash ba? Oo, GCash, di ba? Nung nakaraang taon, halos bida sa akin lagi si GCash. Pero medyo naglaylo tayo sa pag-upload about kay GCash dahil ayun, nag-ano tayo sa kay grocery, sa ating traditional load, kay EasyPay, 'di ba? Ngayon, i-share ko lang sa inyo yung mga active pa rin naman tayo sa GCash pero hindi na masyado sa paglo-load, sa bayad bills, ayan. Naglaylo tayo doon. Pero ang GCash is ginagamit ko pa rin lagi dahil meron tayo dong investment na 50 pesos is pwede na tayong makapag-invest, diba? Yan, meron tayo doon, active tayo doon. Hindi man ako nakakalagay palagi, pero meron tayong nailagay, diba? Tapos yung ating bayad bills kapag wala akong grocery, ayan, kay GCash ang aking takbo, diba? Kasi madalian lang. Kasi may time kasi talaga na minsan nauubos yung pondo ko sa grocery, kaya si GCash. Minsan naman si EasyPay, ayan. Sa GCash, ang isi-share ko sa inyo guys, yun na nga, ano ba yung mga pwede natin magawa kay GCash. Ayan, diba, pwede tayong mag-cash in, cash out. Kaya lang yung ating GCash ngayon is may kaltas na agad, hindi katulad noon na 8K bago tayo makaltasan. At saka alam nyo ba guys, yung GCash noon hindi ko lang alam ngayon dahil hindi na ako bago. Nung bago pa lang ako sa GCash, ang dami-dami ko talaga nakukuhang mga benepisyo sa GCash. Kasi nung unang-una ko sa GCash, nagkaroon ako ng 50 pesos, tapos pinasa ko yung mga link, nagkaroon ako ng 50 pesos, tapos unang cash in ko 100 pesos, nagkaroon ako ng pag-free na kape yata yun, or burger, or donut, hindi ko maalala, sa 7-Eleven. Tapos, ang GCash noon, lagi may promo, halos every day, every week, tumitingin ako sa promo ng GCash. Kasi, minsan sa 7-Eleven may mga promo. Ayan, nag-a-avail tayo. Tapos, kapag first bill mo kay GCash, meron balik sa yung 200 pesos. So, diba? Pag nagbayad ka ng bills sa GCash ng worth 500 pataas, meron balik sa yung 200 pesos. Tapos, meron biglaan na pag nag-load ka, halimbawa, nag-load ka ng 100 pesos, may balik sa'yo ng 50 pesos. Ayun, yun yung mga experience ko sa GCash. Hindi lang yan, marami pa. Hindi ko nalang maalala yung iba. Pero sa ngayon, hindi ko alam kung ganun pa rin. Comment kayo sa baba, yung mga bago, kung may mga nakuha rin ba kayong mga benepisyo ng GCash. Diba? Ang ganda talaga. Tapos yun, naging active yun sa akin noon. Kaya lang nahinto dahil nagkaroon tayo ng mga katulad ng traditional load, ng grocery, ng EasyPay, di ba? Ayun, kaya medyo, pero yung GCash ko is lagi talaga nasa apps ko dahil yan nga, laking pakinabang ng GCash. Pakita ko sa inyo, alam nyo ba guys, kung nag-invest kayo or kung may bala kayong mag-invest sa GCash, worth 50 pesos is meron din 1K, mas maganda. At saka kung may mga balak nga kayo, ngayon yung magandang mag-invest kasi meron silang mabababaang halaga. Huwag kayong bibili ng investment, huwag kayong mag-invest ngayon, huwag kayong mag-invest kapag mataas, hintayin yung bumaba saka kayo mag-invest. Bali doon sa investment nga pala, nakakuha na ako doon ng 50 pesos kasi trinay ko lang naman kasi medyo tumubo na tayo, di ba? Ayan, pakita ko sa inyo, di ba? Nakakubra na ako diyan ng 50 pesos. Pero hindi siya pang emergency na kailangan nyo agad is makukuha nyo dahil 1 week bago mapunta sa inyo GCash yung kinukuha nyong pera, di ba? Basta yun. Tapos sa GSave, pwede kayong mag-ano doon, yung CIMB Bank. Ayan, kung pinapa-update na kayo or pinapa-upgrade na sa inyo, i-upgrade nyo na or i-update nyo na kasi may ano lang yan, mawawala yan. Ang pwede nyo na lang gawin sa GSave is mag-save. Pero sa CIMB, kapag hindi nyo na-update yan, mawawala na yan. Kaya kung may pagkakataon pa kayo, yan, i-ano nyo na, i-update nyo na. Tapos ang kagandahan sa GSave, pwedeng pag naglagay kayo sa GCash nyo, itabi nyo muna sa GSave kasi diba hindi maiwasan, lalo na sa ating mga YouTuber na meron tayong mga pa-member, diba, is automatic, nagkakatas yan, diba? Tapos, ayun na nga, may natuklasan pa ako dun sa GCash, diba, yung mga customer ko kasi, sabi ko talagang talagang
in yung ating cash in. Kasi nga sa GCash is nag-commit siya sa online sabong, di ba? Makikita nyo yun sa G-Life, kung di ako nagkakamali, andun yung online sabong. Kaya yung ating mga customer dito, ayan, lagi nagpapakash in. Mas kumikita ako kapag ang nagpapakash in is 300, 200, di ba? Kasi 15 pesos na yung aking singil. 1,000 pababa, 15 pesos. Tapos pag nagdagdag na sila, minsan 15 pesos pa rin, pero minsan dinadagdagan ko, pero maliit na lang. Hindi ako nagpipix talagang 15 pesos. Ayun na nga, tapos ano pa ba? Insurance, meron din insurance ng GCash. Lagi akong bumibisita doon, parang na-attempt na ako, pero hindi ko pa rin tinutuloy dahil parang nanghihinayang ako, pero kung tutuusin, hindi naman talaga nakakapanghinayang. Kaya lang, ayun nga, kasi meron akong hinulugang Pag-ibig, meron akong hinulugang SS, Impito, monthly na yan. Kaya parang yung insurance sa GCash, pinag-isipan ko talaga. Maganda yung insurance sa GCash kasi kung sarili mo lang, 300, kapag doon to sa sa dengue at saka sa COVID-19. 300 sa'yo, sa asawa mo 300, sa mga anak mo 16 pababa is 750, pero 17 pataas is 300, lahat kayo 300, diba? Ang kagandahan is yearly naman siya, hindi naman siya monthly. Halimbawa 3,600 sa amin, nakita ko kasi 3,600 yearly, kaya lang syempre yun pa rin doon pa rin yung panghinayang ko. Pero yun na nga, siguro kung kayo nakahanda kayo sa ganyang halaga, magpa-insured na kayo, di ba? Tapos ano pa ba yung kagandahan? Yun, yung buy load, di ba? Pwede kayo mag-load kung wala kayong traditional load, kung wala kayong mga EasyPay, kung wala kayong grocery, pwede kayo dyan mag-load, magbayad bills. Kagandahan pati dyan pag nagbayad bills, kapag may mga nagbayad sa inyong customer, pwede nyo i-save yung kanilang mga account para pag nagbayad sila uli, one click na lang, hindi na ulit-ulitin yung kanilang mga account number, di ba? Pwede mong i-save. Pero kagaya ng sabi ko is yung grocery ko yung active sa bayad bills. Nagiging takbuhan ko lang yung GCash kapag nawawalan or naubusan ako ng pondo sa grocery. Kasi mas ginusto ko yung grocery dahil 'di ba wala nga tayong nilabas na puhunan doon. Grocery, pahiram ng grocery na nagsimula lang ako sa 5,000 na ngayon is umabot na siya ng 15k yung ating credit line, yung ganun. 'Di ba? Tapos every Monday yung ating singilan dito. Ibig sabihin is 1 week lang is kailangan mo nang ibayad sa grocery. 'Di ba? Yun. Basta maganda yung mga ng GCash. Kaya kahit marami na akong apps ng paglo-load, pagbibayad bills, yung GCash is lagi talagang nandyan. Talagang parang Facebook na rin siya nandyan sa aking cellphone. 'Di ba? Kasi yan na nga, yan yung kagandahan sa GCash. Talagang legit siya. Kapag may naghabol na customer na ang ginamit mo is GCash, sa transaction, ayan, makikita mo sa transaction, pwede mong ipakita yun. Ayan, kung hindi nyo pa natatry yung transaction ng GCash, kung gusto nyo silipin, pwede, kasi ako natry ko na yon mahilig kasi ako magbusi-busisi, tapos nagkataon na meron akong customer na naghabol, hindi pa rin dumarating yung aking pinakashin. Tinanong ko o hinanap ko yung date. Kung mapapansin nyo dun sa transaction sa bandang kanan is meron dong sobre, nakalagay doon, ilagay nyo lang yung petsa, lalabas na yun. Tapos makikita nyo yung transaction, pwede nyo i-send sa kanila na ayun, patunay na nag-send talaga yung kanilang cash in, di ba? Kaya yun, yung kagandahan hindi lang naman sa GCash, sa grocery may transaction din, sa EasyPay may transaction din, di ba? Pero yun, kung wala kayong mga grocery, EasyPay, traditional load, yan, ang GCash is pwede nyong gamitin, di ba? Balilagay ko yung link ko dyan sa GCash. Malay nyo, may isipan nyo mag-GCash, di ba? Meron tayong same na, hindi lang ako sigurado kung 50 pesos pa rin, pero malay nyo, di ba? Kasi siguro naka 250 pesos yata ako dyan sa GCash na yun nung bago pa lang ako nung pinapasa ko yung mga link para download din sila ng GCash, di ba?
Basta marami talaga, hindi ko lang ano, kasi wala akong hawak na cellphone, wala akong tinitingnan sa GCash, kasi nga yung GCash ko is nandiyan sa cellphone ko, kaya hindi ko talaga maisa-isa. Pero ang ganda talaga, siguro next time, mag-upload ako isa-isa na pwede magawa sa GCash. Tapos yun sa GCash, pwede ka mag-cash in sa, pwede nyo i-link sa BPI, sa mga bank, di ba? Tapos, pwede kayong mag-cash in, cash out. Kung sumasahod kayo sa YouTube, hindi na kayo pipila sa mga bangko, pwede nyo nang kunin, papunta sa inyong GCash. Diba? Tapos, pwede nyo gawing puhunan. Kasi o kaya magpa-cash out kayo para makuha nyo yung sahod nyo. Diba? Yun lang guys, siguro, yun, next time, paghahandaan ko yung pag-upload ko. Siguro manghiram muna ako sa anak ko ng cellphone para makita ko yung habang ako'y nagsasalita, habang ako'y nagyayaw-yaw, nakikita ko yung aking GCash para isa-isa is ma-describe ko sa inyo. Sa ngayon kasi, parang ano lang, iniisip ko lang kung ano yung mga pwede kong gawin sa GCash. Diba? Yun lang guys, thank you for watching.